dyan yung mga Chinese. Ngayon nagkabungguan. Yun o pagkabunggo. Yang bangka to bangka. That is a mere maritime accident or incident. You do not react violently. As a matter of fact, halos kami ngayon are agreed na sideswipe. Tapsingan ba? Hindi talaga yung binunggo. Kaya kung binunggo, nasa ilalim na yon. Nobody was hurt kasi na tawag nila parang sasakyan yung pasahero tinamaan na sideswipe. Yun ang tawag dyan. Ngayon sabihin mo sinadya, then let us have an investigation. Tinatago ko yung aking baraha. Meron ng customs, meron ng Navy, tinatago ko for the final report. Kasi gusto ko tingnan yung sa China. But that is no reason to go to war. Hindi mo pwedeng sabihin, ipadala mo yung mga gray ships mo. The gray ships, ang warship. Bakit ko ipadala doon on a mere maritime? Wala namang saksakan nga, walang barilan, na disgrasya lang iniwan.